Amen. Praise the Lord. Tayo po natin tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Tayo po natin tumayo mga minamahal. Amen. Dadalhin natin po minamahal na mga ngaral, ating beloved elder, Brother Noel Braganza. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Purihin natin po napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. God bless your beloved elder, beloved brother Joven Ferrer. Let us all pray. Tayo po lahat mga minamahal ko'y sama-samang dumako sa pananalangin. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, amang banal makapangyarihan sa lahat. Mahal na Panginoong Isus sa hapong ito. Patuloy mo naman buksan na aming pong mga puso. Hallelujah, ang aming pangunawa sa iyong mga butil ng salitang ito na aming pong mapag-aaralan. Preach to us, Lord. Ikaw ang mangaral sa amin. Patuloy na mangusap sa amin sa pamamagitan ng iyong mga hallelujah, salitang ito. Mahal na Panginoon, humingi po ako ng kapatawaran sa lahat na ay mo pagkukulang mapagsalaksa. Gawin mo po kung karapat dapat. Kaming lahat. Hallelujah. Makinabang sa iyong mga banal na salitang ito. At sa pangkalatang panalangin ng iyong taong nilangisan, ng aming pong minamahal Evangelista Willis Stradalmeda, ay amin pong sama-samang sinasaway at tinataboy ang lahat ng demonyong hadlaw na ang kaaway, demons of doubts, hindrances and beliefs cast out right now, in the mighty name of Jesus. Lahat ay magsabi ng Amen. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Tayo po'y makabalik sa ating mga kinauupuan. At tayo po mga minamahal ko, hallelujah, ay mag-concentrate. Amen? At nawa, mga minamahal ko, wala na pong tatayo. At mga minamahal ko, hallelujah, medyo makakapag-cause ng distraction. Amen? Pahalagahan po natin ang bahagi ito, mga minamahal ko, hallelujah, ang pag-aaral ng kanya pong mga banal na salita. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay nauukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Again, let us clap to the Lord. Iparinig natin sa mahal na Panginoon yung ating pong masigabong palakpak. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. I give double honor and respect sa ating pong beloved evangelist Willis Stradalmeda. Patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo ng ating pong beloved Mama Dear. At yan po mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang atin pong pinakinabangan yung mga pagtuturo po nila sa atin. Amen. Kaya po patuloy tayo mga minamahal ko na nakapaglilingkod sa mahal na Panginoon dahil sa kanila pong mga minamahal na turo. At nariyan ang kanila pong mga minamahal na anak, mga minamahal ko, to the whole beloved Almeda children, na sila po ang katuwang ng ating pong mga minamahal na mga magulang sa mahal na Panginoon para patuloy ang ating pong banal na iglesia sa kanyang katawagan na maipamalakay ang ebanghelyo ng kaligtasan sa buong kinapal, sa buong mundo. At ably assisted po ng kanila pong maitinalagang mga manggagawa sa mga siwa ng ating pong beloved ordained preacher at ang kanyang minamahal na anak, ating beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers sa blessed afternoon, at sa ating mga beloved elders na kasama po natin sa ngayon, at sa inyo po, aking po mga ginigiliw at iniibig na mga kapatid sa mahal na Panginoon. And of course, sa ating po mga live webcast viewers na patuloy na umaantabay, amen, via Facebook live streaming at maging sa ating mga YouTube followers. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At atin na pong tunghayan, atin pong magiging paksa, magiging topic ngayon pong hapon na ito. At paki-flash po sa screen. At ito nga po ay patungkol sa winning against depression. Tagumpay laban sa depresyon. Palakpakan muna natin, ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sabi nga, depression is real. Totoo ang depresyon. Ito ay pakiramdam, it's a feeling of deep sadness for a period of time.
na hindi po natin afford na manatili, magpatuloy, maging mahaba, sapagkat napakasama po ng epekto. Kaya po tayong igupo ng depresyon. Amen? Yung severe, yung pinakamalala, mga minamahal ko na tinatawag ng mga doctors na chronic depression. Naririnig po natin ito, mga minamahal ko, sa isa nating kapatid na talagang she suffered from chronic depression. At ngayon po, sa kahabagan ng malang Panginoon, dahil sa pakikinig ng banal na programa ng ating pong ministeryo, mga minamahal ko, siya po'y kinahabagan at pinagaling ng ating dakilang Diyos. Palapakan po natin pong pinakamamahal ng Panginoon. Kinakailangan pong maagapan, especially kapag tinatawag na pong chronic depression, sapagkat ito po ay nauuwi sa tinatawag na mental disorder. And in some cases, victims would do some self-mutilation in their bodies. Ang mga biktima ay naghihiwa ng kanilang katawan. And the worst scenario, mga minamahal ko, alam po natin, is yung tinatawag na suicide. Ang nagsasuffer from chronic depression ay maaring maglaslas ng kanyang pulso. Amen? Tumalon sa isang high-rise building, magpatiwakal, magbigti, o uminom ng lason. So sidhi po, mga minamahal ko, ng epekto, napakasama kapag hindi naagapan. Amen. Ang depression kasi, mga minamahal ko, ay isang uri ng pagkalugmok na sumisira ng inner drive. You call that willpower ng tao para muling tumayo sa pagkakasadlak, pagkakalugmok, pagkakatumba, at magpatuloy sa kanyang buhay. Direktang inaapektuhan ito. It directly affects our mood, our disposition, our outlook in life, yung ating pananaw, yung ating pakiramdam. Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, let's take a look dito sa screen kung anong mga minamahal ko ang meaning ng depression. Paki-flash, kindly. Depression is a drowning state of isolation. Nakikita niyo, mga minamahal ko, drowning state. Ang drowning, mga minamahal ko, yung pagkakalunod of isolation, pag-iisa, lifelessness, emptiness, worthlessness, frustration, hopelessness, and disappointment. Seem like everything is falling apart. Ito po ay estado ng pagkalunod. Mga minamahal ko, ang pakiramdam mo ay nag-iisa, kawalan ng pag-asa, kawalan ng buhay, wala ng kwenta ang buhay, frustrated ka, bigo ka, may mga inaasam kang hindi nangyayari sa iyong buhay, kaya't sumusuko ka na. Amen? Hopelessness, kawalan ng pag-asa, at disappointment. Kaya mga minamahal ko, kinakailangan natin maalaman yung mga mild symptoms down to its severe symptoms na tinatawag. Amen. Amen. At kapag nakikita po natin, mga minamahal ko, yung ating po mga kakilala, ating mga loved ones, na medyo dati-rating mga sociable people, sociable person,
Di ba? Alam po natin ang ibig sabihin ng sociable. Amen? Mahilig salamuha sa kanyang kapwa. Then all of a sudden, mga minamahal ko, nagiging antisocial siya. He or she alienates himself, herself from people. Lumalayo sa tao. At most victims, mga minamahal ko, ay merong tinatawag, mga minamahal ko, kanilang niyayakap yung tinatawag na LMA, Leave Me Alone Syndrome. Di ba ganyan, mga minamahal ko, yung mga nadidepress na tao, gusto kong mapag-isa. Lumayo ka sa akin. Yun ang nagiging tendency, mga minamahal ko. Kaya take note, mga minamahal ko, of this mild and early and severe symptoms, mga minamahal ko, ng depression. Number 1, mga minamahal ko, na mga minamahal ko, early symptoms, paki-flash, yung tinatawag na loss of interest from the usual activities that he or she used to enjoy. Dati-rati, mga minamahal ko, ang hilig-hilig niya, mamasyal, mga minamahal ko, makipag-chika, makipagkumustahan, amen. Pero mga minamahal ko, hallelujah, bigla na lang nanahimik, nawala ng gana, that is a symptom of depression. Number 2, easily gets tired and physically, mga minamahal ko, yung physical fatigue. Physically exhausted. Madaling makaramdam, mga minamahal ko, ng kapaguran at nawawalan ng gana. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Number 3, mga minamahal ko, biglang natutulala. May mga term tayo, mga minamahal ko, ito na naman, bakit ganyan? Bigla siyang nawala sa kanyang sarili. Di ba? Term ng mga Filipino people yon. Amen? Amen? Hindi na siya makatulog sa gabi. Meron siyang tinatawag na sleeping disorder. Or yung tinatawag na insomnia. But others, mga minamahal ko, yung kanilang simptomas, mga minamahal ko, yung iba, sila naman ay nag-oversleep. Sobrang tulog ng tulog, walang ginawa kundi matulog ng matulog. Number 4, some would have that loss of appetite. Wala nang ganang kumain. Hindi na nagkakakain. But some would overeat or overindulge. Mga minamahal ko, meron tayong tinatawag na emotional eating. Di ba? Lalo na doon sa mga broken-hearted na talagang ibinaling yung kanilang kasawian sa pagkain. Oh, natutuwa yung mga kabataan. Kaya mga minamahal ko, one of the side effects of depression is obesity. Totoo po yan, mga minamahal ko. Amen? Bigla siyang nanaba at talagang naging matabang-mataba kasi mga minamahal ko, talagang ibinuhos ang sama ng loob doon sa pagkain ng mga matatamis. Di ba? Napag-aralan natin noong nakaraan. Amen? Amen? Palakpakan muna natin yung pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Number 5, its severity ay yung hindi na siya nag-aayos ng kanyang sarili. Wala na siyang pakialam sa kanyang amoy. Hindi na siya nagpapaligo. Then comes self-debasement na tinatawag. Yung sobrang pagpapababa sa sarili na, di ba, nakikita natin sa mga kalsada. Di ba? Wala nang damit. Hindi na nag-aayos sa kanilang mga sarili, mga taong grasa. Tama.
Ang ugat po ng mga taong grasa, mga minamahal ko, ay matinding depresyon. Bago po sila nagkaroon, mga minamahal ko, ng mental disorder, mga minamahal ko, amen, ay talagang ang ugat ay yung depression. Amen. Hindi na umuwi sa bahay. Pakalat-kalat na sa kalye. Amen? So makikita natin, mga minamahal ko, at talagang, di ba? Wala nang damit. Loss of human dignity. Yun pong pinakamatindi. Kaya nga, when we see these early and severe symptoms sa ating mga kakilala, or even mga loved ones, then we can save them from depression. Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoon. Depression is not just a medical condition. Ito ang pakatandaan po natin, sapagkat this is something spiritual in nature. Ang pinakaugat nito, mga minamahal ko, ay spiritual. Kaya nga, pinaka-prone dito, pinaka-vulnerable na tinatawag ay yung mga taong disconnected na from God. Amen. At hindi exempted ang mga Kristiyano. Baka akala natin, ay, ibahin mo ako, Brother Noel, hindi ako maapektuhan ng anumang sakit na yan, na depression na yan. Kaya ko. Malakas ako. Huwag tayo magsasabi ng ganyan dahil hindi exempted ang mga anak ng Diyos. Ang mga Kristiyano, amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, paborito itong tungtungan ni Satan actually. Ginagawa itong foothold ni Satan para malamangan ang mga anak ng Diyos. At isipin nila, mga minamahal ko, ng mga biktima ng depresyon, na sila ay talunan. Amen? Kinakailangan natin maalaman, mga minamahal ko, yung iskema, yung taktika ng kaaway. Sapagkat, mga minamahal ko, hallelujah, this is Satan's scheme. Kung hindi tayo ma-impress ni Satan sa kanyang mga evil doings, mga minamahal ko, sapagkat nire-resist nga natin, tinatanggihan natin, mga minamahal ko, he will try to oppress us. Tayo po, mga minamahal ko, ipahihirapan ni Satan. At kapag unsuccessful siya, mga minamahal ko, na tayo po ipahirapan, mga minamahal ko, the last resort he would do is to depress us. Amen? Until such time na makalimutan na natin na tayong mga anak ng Diyos, mga minamahal ko, ay mga mananagumpay, gaya ng ating amang mananagumpay. Amen? He overcame the world. Amen? Pumalakpak ang mga winners, ang mga overcomers na mga anak ng Diyos. Hindi tayo mga losers. Amen? Winners and overcomers ang bansag sa atin. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, verse, mga minamahal ko, opening verse po natin dito sa aklat ng John chapter 16, verse 33. Mga minamahal ko, kindly. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng 1, Kabanata 16, talata po ay 33. Ito po ang nakasulat. Ang mga bagay na ito ay sinalita ko sa inyo, upang kayo'y magkaroon sa akin ng kapayapaan. Sa sanglibutan ay mayroon kayong kapighatian. Ngunit laksan ninyo ang loob, aking dinaig ang sanglibutan. Amen. Dinaig na ng mahal na Panginoon ang sanlibutan. So kung paanong siya ay nagtagumpay, daigin, amen, ang gawa ng kaaway, tayo rin, mga minamahal ko, ay may kapasidad. Meron tayong power to overcome depression. Palakpakan po natin po pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Yung mas malakas pang palakpak. At lahat ay magsabi ng praise the Lord. Anybody? Sabi ko nga, hindi exempted ang mga anak ng Diyos na maapektuhan, maging biktima ng tinatawag na depression.
Kaya, kung titignan natin mga minamahal ko ang Biblia, makikita natin mga minamahal ko ang halimbawa sa naging buhay ni David. Who is David? David is a mighty warrior. Pero mababasa natin sa kanyang mga sulat, mga minamahal ko. Sa Psalms, mga minamahal ko, meron siyang mga sinulat, mga minamahal ko, na kakikitaan po natin, mga minamahal ko, ng mga salita ng kawalan ng pag-asa. Words of hopelessness na tinatawag. Sa aklat ng Salmo, Kabanatang 22, ang talatay 1, mga minamahal ko, kindly. Dito po sa aklat ng mga awit ng Kabanataya 22, ang talatay 1, tapos sinasabi, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Bakit ka napakalayo sa pagtulong sa akin at sa mga salita ng aking pag-angal? Amen. Ito mismo, mga minamahal kong sinulat, nanggaling mga minamahal ko kay Haring David, na akala natin, he's a mighty warrior. Palaban. Diba? Matapang, mga minamahal ko ang kanyang kalooban. Pero ang sabi nga, mga minamahal ko, ng talatang ito, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Bakit ka napakalayo sa pagtulong sa akin at sa mga salita ng aking pag-angal? Larawan po ito, mga minamahal ko, ng hopelessness na sinalita ni Haring David. Si Prophet Elijah, nung mga minamahal ko, hallelujah, nung tinalo ni Prophet Elijah, yung ilang bilang na false prophet ni Balaam, sino makakapang sabi? Ilan? Hindi 10, hindi 20, hindi 100. Ilan? 450 false prophets of Balaam, mga minamahal ko, tinalo. Kaya nga, tinawag siyang victorious prophet. Mananagumpay na propeta. Pero all of a sudden, mga minamahal ko, nung siya po, mga minamahal ko, ay nakatanggap ng pagbabanta kay Queen Jezebel, ano nangyari? The mighty prophet, mga minamahal ko, became suddenly fearful and suicidal. Biglang naghari ang takot sa kanyang puso. Ang mga minamahal ko, hallelujah, siya po, mga minamahal ko, ay talagang nawalan na ng disposisyon, mga minamahal ko, at talagang nilamon na siya, mga minamahal ko, ng kanyang kawalan ng tiwala sa Diyos. At ang sabi nga niya, mabuti pang mamatay na ako. He became suicidal. Kaya, anong nangyari? Isang matapang, isang mighty prophet, tapos, naging matatakotin at naging suicidal. Anong nangyari? Sapagkat umatake ang depresyon. Amen? Amen? 1 Kings, mga minamahal ko, hallelujah. Chapter 19, verse 3. Unang Hari, Kabanatang 19, ang talatay 3. Kindly. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Unang Hari, Kapitulo 19, ang talata po ay 3. Nang makita niya ay bumangon siya at yumaon dahil sa kanyang buhay at naparoon sa Berseba na nauukol sa Juda at iniwan ang kanyang lingkod doon. Amen. Ay, nagkamali ako, mga minamahal ko. Dito pala tayo mga minamahal sa 1 Kings chapter 19 verse 4. Mamaya pa yung 3. Ay mga minamahal ko is non-corrected. Mga minamahal. 1 Kings chapter 19 verse 4. Yung ating pong dapat basahin mo munang bersikulo. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Unang Hari, Kapitulo 19, versikulo 4, ganito pong sinasabi, ngunit siya lumakad at paglalakbay at nasa isang araw sa ilang at naparoon at umupo sa ilalim ng isang punong kahoy na enebro. At siya'y humiling at saganang kanyang na siya'y mamatay sana at nagsabi, sukat na. Ngayon, O Panginoon, kunin mo ang aking buhay sapagkat hindi ako mabuti kaysa aking mga magulang. Amen. Palakpakan po natin ang pagkabasa ng kanya pong mga banal na salitang ito, mga minamahal ko. So makikita po natin, mga minamahal ko, yung
pagiging suicidal ni Prophet Elijah. Just after his victory with the 450 false prophets of Balaam. Imagine mga minamahal ko, supposedly kapag ka presko, di ba? Galing ka sa isang matagumpay, mga minamahal ko, na pakikipagtunggali. Dapat ang tapang-tapang mo. Pero all of a sudden, mga minamahal, siya po'y inatake ng depression. Anong sabi niya, mga minamahal ko? Kunin mo na ang aking buhay sapagkat hindi ako mabuti kaysa aking mga magulang. So paano nga ba natin mapagtatagumpayan ang depression? Ang depression. How do we overcome depression? Ito yung mahalagang katanungan sa atin ngayon. To really win the war is to know our battle. Kapag ikay lalaban sa isang giyera, kailang pag-aralan mo saan ang giyera? Ano ang giyera? Di ba? Kasi kapag basta ka na lamang susuong, lulusob nang wala kang knowledge, mga minaman ko, sino ang kalaban? Saan naglalagay yung kalaban? Maaari kang maging talunan. Pero kapag alam mo, mga minamahal ko, you know your battle, mga minamahal ko, alam mo kung saan ka mag-uumpisa. At ito ang katotohanan. Depression's favorite hub is our mind. Palakpakan po natin at pinakamamalapang ina. Maglista tayo, mga minamahal ko. Para mga minamahal ko, very informative ito. Depression's favorite hub, yung paboritong tirahan ng mga minamahal ko ng depresyon, ng matinding kalungkutan ay sa ating isip. So the best way to overcome depression is to divert our thinking. Amen? Bakit po, mga minamahal? Kasi what we think is what we feel. Totoo po ba o hindi? Kung ano ang ating iniisip, siya nating nararamdaman. So kung gulong-gulo, lungkot na lungkot ang ating kaisipan, ang ating po mga puso, mga minamahal ko, then our body follows. Yun din ang ating nararamdaman. Imposible, mga minamahal ko, na sumaya ka habang yung isip ay tormented. At ang yung puso, mga minamahal ko, ay balisang-balisa. Mapalakpakan po ba natin? Natin po pinakamamahal ng Panginoon. So, mga minamahal ko, number 1, doon sa how to overcome depression. Number 1 is fix our attention, particularly our thoughts on God. Isentro, what is fix? Ilaan, ituon ang ating mga kaisipan sa mahal na Panginoon, ang ating atensyon. Hindi doon sa problema, kundi doon sa problem solver. Amen. Diba? Parati natin naririnig yan. The first step, mga minamahal ko, the best way to climb a high mountain is to start with the single step. Amen? Amen? Yan, mga minamahal ko, fix our eyes, our attention, our thoughts on Jesus. Meditate, mga minamahal ko, isipin po natin, mga minamahal ko, yung kanyang promise, yung kanyang pangako of comfort, promise of health, comfort, and strength in our difficult times. Amen? Alalahanin po natin, mga minamahal ko, yung kanyang pangako na kalakasan. Amen? Health, pagtulong, at yung strength, mga minamahal ko, yung kalakasan. Yung pag-aliw niya sa atin.
habang tayo po'y dumaranas ng grabing, mga minamahal ko, kalungkutan. Grabing kadalamhatian. Sapagkat kapag ginawa po natin ito, then we will be refreshed physically, emotionally, amen? And spiritually. Palakpakan po natin at ang pinakamamahal na Panginoon. At yun naman, mga minamahal ko, ang pinaka-the best, mga minamahal ko na antidote. Kumbaga, mga minamahal ko, hallelujah, kagamutan para ma-overcome po natin itong depression. Number 2, mga minamahal ko. Basahin muna natin, mga minamahal ko, yung verse ng Psalms, chapter 16, verse 11. Kindly. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Awit, Kapitulo 16, ang talata po ay 11. Amen, praise the Lord. Iyong ituro sa akin ang landas ng buhay, nasa iyong harapan ang kapuspusan ng kagalakan, sa iyong kanan ay may mga kasiyahan magpakailanman. Amen. Purihin, mga minamahal ko, ang ating pinakamamahal na Panginoon. So, He can supply yung need po natin, mga minamahal ko, of comfort, need of help, need of strength, mga minamahal ko. He can, mga minamahal ko, hallelujah, talagang graciously supply. Generously supply. Amen? Number 2, mga minamahal ko, on how to overcome depression, do not isolate. Huwag magiging mapag-isa. Mingle with your friends, your loved ones. Amen? Na silang paghuhugutan mo ng kalakasan. Amen? Di ba? Isipin mo, di ba? Ang iyong mga anak na talagang umaasa pa sa iyo, sa iyong kalinga. Ang mga mahalas mo sa buhay, mga minamahal ko na talagang grabe ang pagmamahal sa iyo. Kaya nga, mistake ito, mga minamahal ko ng karamihan. Yung ini-insist nila, mga minamahal ko, yung leave me alone syndrome, mas nakakasama pa lalo. Amen? Na ang taong nadidepress ay mag-iisa. Ito ang gross mistake, mga minamahal ko, ni Prophet Elijah. Nung siya po, mga minamahal ko, ay papunta na, palayo na, mga minamahal ko, kasama yung kanyang alipin, yung kanyang servant. Yung nabasa po natin, mga minamahal ko, 1 Kings chapter 19 verse 3, mga minamahal ko, anong sabi rin, mga minamahal ko? Iniwan niya yung kanyang servant. Hayaan mo na lamang ako mapag-isa. Gusto kong lumayo, magpakalayo-layo, pumunta sa yungib. I fear for my life. Ang sabi ni Prophet Elijah, mga minamahal ko, at lalo pang nakasama lalo sapagkat he became more suicidal. Amen? Kasi mga minamahal ko, hallelujah, kapag ka nadidepress ang tao, kailangan niya ng outlet. Kailangan niya ng karamay. Amen? A shoulder to cry on. Diba? Balikat na kanyang mapaghihingan ng kanyang sama ng loob. Mapagsasabihan niya, mga minamahal, somebody he can trust, she can trust, mga minamahal ko, somebody who's willing to hear. At talagang hindi manghuhusga sa kanya as he voice out all his depressions, his feelings. Amen? Amen? Kaya nakakalungkot. Nalulungkot ako, mga minamahal ko, kapag kumakamay ako sa isang mananampalataya, tapos ang kamay niya, yung simple handshake, mga minamahal ko, walang kalatoy-latoy. Walang, mga minamahal ko, yung grip. Huwag, mga minamahal. Sapagkat, mga minamahal ko, ang dami pong ibig sabihin yan. Hindi kayo interesado doon sa nakikipagkamay?
Malay nyo, mga minamahal ko, dumaraan siya sa isang depresyon at kinakailangan niya ng mga minamahal ko ng lakas na nanggagaling sa inyo. Meron tayong tinatawag na Jesus Healing Touch. Na kinakailangan mga minamahal ko nung nakakaranas ng depresyon. At saan manggagaling itong Jesus Healing Touch na ito? Huwag na tayo mag-isip pa mga minamahal ko dahil manggagaling supposedly sa atin na nagmamahal sa ating kapatid. Mga minamahal ko, bilang kapwa mananampalataya. Yun ang kulang sa atin kung minsan, mga hinahayaan natin, pinababayaan natin na mas lalong malugmok yung ating kapwa. Hindi natin magawang kumustahin. Mabisita man lang, mga minamahal ko, matapik sa balikat, mayakap siya, mga minamahal ko. Kinakailangan niya ng Jesus Healing Touch. Amen. Malaki po ang nagagawa nung tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay tumatapik sa balikat ng mga nakakaranas ng depresyon. Sapagkat, mga minamahal, lalo silang lumalakas. Amen? Kaya, tignan natin, mga minamahal ko. Sa mga nagbibigti, nagpapatiwakal, makakita tayo ng mga suicidal note na nagsasabi, goodbye world. Di ba? Kasi wala nang nagmamahal sa akin. Wala nang nagpapahalaga sa akin. Oh. Di ba? Nakatingin siya, mga minamahal ko, sa kisame. Tapos nakaisip, mga minamahal ko, biglang kinuha yung panali at alam na natin ang kasunod. Marami pong mga ganyang kaso. Naagapan sana kung maagap lang yung kanyang mga mahal sa buhay na nakadetect, mga minamahal ko, ng kanyang depresyon na sumama ng sumama, lumala ng lumala. At wala na. Too late na. Di ba? Anong nangyari? Anong kahindik-hindik na senaryo? Nadatnan na lamang? Na? Mga may naman ko, di ba? Alam na natin yung senaryo. It's either uminom ng lason, naghiwa sa kanyang pulso, tinalian ang kanyang leeg ng panali, that he or she was left hanging. Wala nang buhay. Of course, mga minamahal ko, hindi totoo yan. Pero kinakailangan natin iparamdam sa ating kapwa na meron silang karamay. Merong nagpapahalaga at nagmamahal sa kanila. Amen? Kasi mga minamahal ko, yung ating mga minamahal ko maiisip na walang nagmamahal sa atin, that is a big lie of Satan. Amen? Alam po natin, mga minamahal ko, kung sino yung talagang mas nagpapalala, mas nag-i-exaggerate, mga minamahal ko. Sino yung nagbubuyo? Nung ating mga minamahal ko, most vulnerable time, mga minamahal ko, akala natin wala na tayong, mga minamahal ko, hallelujah, karamay sa buhay. Pakiramdam natin, nag-iisa na lamang tayo at wala nang nagpapahalaga sa atin. Yan ang ibinubuyo ni Satan. Kitlin mo na ang iyong buhay sapagkat nag-iisa ka na. You're a loser. Pero ang bansag sa atin, amen, ay mga winners and overcomers. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Number 3. Kayo po ba, mga minamahal ko, naglilista? Hope in God. Di ba? Ang depresyon, mga minamahal ko'y larawan ng kawalan ng pag-asa. It's a picture of hopelessness na tinatawag. So kapag nawawalan tayo ng pag-asa, sino ang ating kakapitan? Our only hope? Si God.
Palakpakan po natin ating pinakamamalabay, ang mahal na Panginoong Hesus. Wala nang iba. Paboritong sabihin ng ating mga beloved elders, hindi, ang kakapitan ko, Brother Noel, si Bombay. Yung mga nagpapautang. Limitado ang kayang gawin ng tao. Sa totoo lang, mga minamahal. Amen? At may mga minamahal ko, nagkukunwa-kunwari ang kaibigan. Pero ang kaibigang tunay, talagang masusubukan yan sa panahon ng kahirapan. Yung walang-wala ka na at nandoon pa siya, mga minamahal ko, hallelujah, willing to help, then He's a true friend. At yan si God, mga minamahal ko, hindi pumapalya, mga minamahal ko, amen. Handa niyang ibigay, mga minamahal ko, hallelujah, ang lahat-lahat sa Kanya. Amen. In every step of the way, kasama natin ang mahal na Panginoon. So, hope in God na tinatawag. Kumapit tayo sa isang pag-asang hindi humihiya. Sa isang pag-asang, mga minamahal ko, hallelujah, talagang hindi po kayang tibagin, mga minamahal ko, ng anumang sirkumstansya. At yan ang mahal na Panginoon. Romans chapter 5 verse 5, mga minamahal ko, hallelujah. Cling to the hope that is unshakable. That is, mga minamahal ko, hallelujah, that will not disappoint. Ang sinasabi, mga minamahal ko, ng banal na kasulatan. Kindly, Aklat ng mga taga-Roma, Kabanatang 5, ang talatay 5. Amen. Sa Aklang Roma, Kapitulo 5, versikulo 5. At ang pag-asa ay hindi humihiya, sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ay nabubuhos sa ating mga puso sa pamamagitan ng Espiritu Santo na ibinigay sa atin. Amen. Purihin ang pagkabasa ng kanya pong banal na salita. Ang pag-asang hindi humihiya. Ang pag-asang hindi natitibag o natitinag ng anumang sirkumstansya. Yan ay pag-asa na talagang mga minagbigay, dulot ng mahal na Panginoon. So hope in God. Si Salmistang si Haring David, mga minamahal ko, ang sabi niya rito, mga minamahal ko, hallelujah, Psalms chapter 43 verse 5, Why art thou cast down, O my soul? And why art thou disquieted within me? Hope in God, for I shall yet praise Him, who is the health of my countenance and my God. Health of my countenance. Ang isang mukha, mga minamahal ko, talagang lukot na lukot dahil sa depresyon, ay pinapagalak ng mahal na Panginoon. He's the health of our countenance. Amen? Amen? Yung mga hindi na makangiti. Amen? At talagang, mga minamahal ko, hallelujah, binabalot ng matinding kalungkutan, sila po'y pinagagalak muli ng mahal na Panginoon. Basahin natin sa Tagalog. Napakaganda ng talatang ito, mga minamahal ko. Umasa ka sa Diyos, sapagkat pupuri pa ako sa Kanya, na siyang kagalingan ng aking mukha at aking Diyos. Kindly, mga minamahal ko. Amen. Sa Aklat ng Mangawi, Kapitulo 43, versikulo 5. Bakit ka nanglulumo o kaluluwa ko? At bakit ka nababagabag sa loob ko? Umasa ka sa Diyos, sapagkat pupuri pa ako sa Kanya, na siyang kagalingan ng aking mukha at aking Diyos. Amen. Praise the Lord. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Such a powerful verse, mga minamahal ko. Hallelujah. Number 4. Choose to rejoice. Amen? In this life, mga minamahal ko, we have choices to make. Oo, bagamat nakapanlihina, nakapanlulumo ang mga trials, pero meron tayong always available na option that we can choose to rejoice. Amen? Lahat naman ng tao ay dinadat ng problema. Sa totoo lang. Sino bang tao ang hindi dinadat ng problema? Abnormal yan. Parte ng buhay. Amen? Ingrediente ng buhay. Yung tayo po'y makaharap, mga minamahal ko.
ng mga trials sa buhay. Problems in life. Pero depende po sa nagdadala. Perspective. Sample lang kayo. Kung kayo mga minamahal ko, halimbawa, di ba? Nagkaroon tayo ng karamdaman. Ano ba ito? Bakit ako nagkaroon ng karamdaman? Hindi tuloy ako makagawa. Namimiss ko yung aking mga usual na ginagawa. Hindi ako nag-i-enjoy sapagkat meron akong karamdaman. Pero yung ibang perspective ay salamat. Nagpasalamat pa. Dahil nagkaroon ako ng time na makapagbulay-bulay, amen, sa salita ng Diyos. Nagkaroon siya ng Bible reading, oras sa kanyang Bible devotion. At salamat. Nakabanding ko ang aking pamilya. Dati-rati kasi, nung wala akong karamdaman, ay talagang napaka-busy kong tao. Wala na akong oras na makumusta ang aking mga anak, aking mga loved ones, at wala nang bonding. Di ba? Seeing the positive side of every circumstance. Meron at meron. Hindi porket karamdaman, mga minamahal ko, wala nang positive side. Amen? Naalala natin, mga minamahal ko, yung proverbial metaphor of egg, carrot, and coffee, bean. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Parang mga minamahal ko, ang dali nating makalimot. Di ba? Kailan lang napag-aralan yon? It tells about perspective in life. Yung egg, mga minamahal ko, na talagang fragile, di ba? Napakanipis ng kanyang balat. Talagang it can easily be broken talaga. Si carrot na mukhang palaban dahil matigas, or some, mga minamahal ko, would substitute potato from carrot, amen? Mas matigas, mas palaban. Talagang akala natin, mga minamahal ko, ang tapang-tapang niya, ang tatag-tatag niya, mga minamahal ko sa buhay, mga minamahal ko. At si coffee bean na maliit na butil. Pare-pareho silang, mga minamahal ko, subjected to pressures in life. Yung boiling water. Amen? What does boiling water represents? Yung mga pressures, yung mga problema sa buhay, kawalan, financial distress, mga minamahal ko. Amen? So pare-parehong, mga minamahal ko, dumaan doon sa pressures in life. Anong nangyari kay egg na fragile, madaling mabasag? O nga, buong-buo pa rin, Brother Noel. Parang, talagang, wow, lumaban. Pero anong mga minamahal ko, anong nangyari sa kanya? It became a hard-boiled egg. Tumigas po siya. Tumigas ang kanyang kalooban at talagang naging mapait at talagang galit na sa mundo. Ganun po ang nire-represent. So perspective. Yung isa naman, mga minamahal ko na akala natin matigas kasi, palaban, mga minamahal ko si carrot. Nung dumaan, mga minamahal ko doon sa pagsubok sa buhay, anong nangyari? It became weak and soft. Lumambot sa buhay. Akala natin palaban, yun pala, sumusuko rin. At si, mga minamahal ko, yung coffee bean na maliit, uungat na tunaw. Pero anong ginawa niya? Kinulayan niya yung boiling water. At bukod sa kinulayan, ano pang nangyari? Naging mabango pa dahil sa kanyang aromatic flavor. At naging masarap na kape. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Yung mas malakas pang palakpak. So perspective in life. Paano natin tinitignan ang bawat pagsubok sa buhay? It's not the end of the world. Amen? Lalaban tayo? Amen? Para tayo magiging coffee bean na kulayan yung paligid at turn it to our advantage. Oo, may mga pagsubok, mga minamahal ko, pero pagkatapos ng pagsubok ay ang, di ba? Ang pagpapala ng mahal na Panginoon.
Hindi naman tayo ilalagay ng mahal na Panginoon na nasa pagsubok na lamang sapagkat mahal na mahal tayo ng ating dakilang Diyos. Pakatandaan po natin yan. Sana tayong number? Number 5. The last but not the least. Maaring pagtakahan ng mga ilan itong number 5 na ito. Sabi rito, pour out our feelings to God. Burahin natin ngayon yung misconception, mga minamahal ko, na kapag nagpapahayag ang isang Kristiyano ng kanyang nararamdaman, tunay na nararamdaman, yun daw ay pagre-rebelde. Tama po ba o hindi? Brother Noel, hindi ko pwedeng iparamdam sa malapay na nagagalit ako, napoprostrate ako. Tama po ba yung katwirang ganyan? Sino mang kapag sasabing mali or tama? Mali po. Amen? God can handle our honesty. Tandaan po natin yan. Pwede nating sabihin sa mahal na Panginoon na nagagalit tayo sapagkat yun ang ating nararamdaman. Frustrated tayo, disappointed tayo. Huwag na tayong magkunwari sapagkat alam din ng mahal na Panginoon kung ano ang ating nasa kalooban. So why, mga minamahal ko, pretend? Why do we suppress, mga minamahal ko, our feelings na mas lalo lamang, mga minamahal ko, tayong maapektuhan? Diba? We need to release our true feelings. Kung galit ka, sabihin mo sa mahal na Panginoon na nagagalit ka. Frustrated ka, sabihin mo sa mahal na Panginoon na frustrated ka. He can handle it. Paki-flash. This is how God wants you to worship Him. Diba? Napakagandang quote nito. This is how God wants you to worship Him, holding back nothing of what you feel. Ito raw ang gusto ng mahal na Panginoon na pagsamba sa Kanya. Yung wala tayong itinatago sa Kanya. Not even our true feelings. So kung frustrated ka dahil ang palagay mo, hindi mo deserve na mangyari sa'yo ang yung sitwasyon sa ngayon, you can tell it to God. Si Job, mga minamahal ko, did not only question God, but he accused God of his unjust suffering. Ulitin ko, si Job, mga minamahal ko, did not only question God, but he accused God of his unjust suffering at tanggap ito ng mga Panginoon. Hindi siya nagalit kay Job. Oh, mali doon, mga minamahal sa iniisip natin, di ba? Mga minamahal ko, hallelujah, na kapag nagpahayag tayo ng ating damdamin, mga minamahal ko, God cannot handle it, magagalit siya sa atin, sasabihin tayong rebelde. Hindi po. Mas okay nga sa Kanya, He even encourages it, mga minamahal ko, na maglabas tayo ng tunay nararamdaman po natin. Pour out our emotions. Because God can handle it. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sinabi po rito, mga minamahal ko, sa Job, Kabanatang 31, ang talatay 3 hanggang 7. Kaya mga minamahal ko, kulang na lang nasabihin ni Job, mga minamahal ko, sa mga sulat niyang ito, mga minamahal, sa sulat, mga minamahal na ito, mga minamahal, kulang na lang nasabihin niya, why me? Bakit ako at ang aking pamilya? You are unfair, Lord. Kulang na lang nasabihin ni Job, mga minamahal ko, sapagkat dito sa mga talatang ating mababasa, mga minamahal, magugulat tayo. Kindly. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Job, Kabanatay 31, talatay 3 hanggang 7, ito po ang nakasulat. Hindi ba kasakunaan sa liko at kasawi ang palad sa mga manggagawa ng kasamaan? Hindi ba niya nakikita ang aking mga lakad
at binibilang ang lahat ng aking mga hakbang? Kung ako'y lumakad na walang kabuluhan at ang aking paa ay nagmadali sa pagdaraya, timbangin ako sa matuwid na timbangan upang mabatid ng Diyos ang aking pagtatapat. Kung ang aking hakbang ay lumiko sa daan at ang aking puso ay lumakad ayon sa aking mga mata, at kung ang anumang dungis ay kumapit sa aking mga kamay. Amen. So ito ngayon, mga minamahal ko. Amen? Punong-puno, mga minamahal ko, ng accusation. Itong salita niyang ito. Kung atin po lamang talagang idadissect na maigi, na mainam, ang mga minamahal ko nais tumbukin ni Job, mga minamahal ko, sa kanyang mga salitang ito. Nawari bagang sinasabi niya, ako'y matuwid at hindi ako nararapat. Hindi ko deserve itong aking suffering na ito. This is unjust. Hindi makatuwiran. Sapagkat ako'y lalaking matuwid. Nang sabi nga niya, mga minamahal ko, hallelujah, I have not walked with vanity. Hindi naman ako lumakad sa lakad ng masama. Aking sinunod ang iyong mga palatuntunan. Ako'y nag-aalay ng mga alay handog para sa aking mga anak kapag sila'y nagkakasala. Kulang na lamang sabihin ni Job, Lord God, you are unfair. Ano pang mas malala, mga minamahal ko, hallelujah, na ginawa ni Job, mga minamahal ko, dito sa aklat ng Job, kabanatang 3, ang talatay 1, italon po sa 3 hanggang 4. He even cursed his birth. Kanya pang, mga minamahal ko, hallelujah, talagang, mga minamahal ko, hallelujah, sinumpa yung kanyang kaarawan. Diba? Ito'y, mga minamahal ko, maliwanag, mga minamahal ko, nakalapastanganan kung tutuusin. Pero nakaya ng Panginoon ng lahat. Kindly. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Job, Kapitulo 3, versikulo 1, talon sa 3 hanggang 4. Pagkatapos nito ay binuka ni Job ang kanyang bibig at sinumpa ang kanyang kaarawan. Maparam nawa ang kaarawan na kapanganakan sa akin at ang gabi na nagsabi may lalaking ipinaglihi. Magdilim nawa ang kaarawang yaon, wag nawang pansinin ng Diyos mula sa itaas, ni silangan man ng liwanag. Amen. Kulang na lang din na sabihin ng Panginoon kung siya'y, mga minamahal ko, hallelujah, talagang magpapakakitid katulad ng tao. Pero hindi nga siya katulad ng kaisipan ng tao. Kulang na lang na sabihin niya, wala kang utang na loob. Pagkatapos na ikay sumilang sa mundong ibabaw at sasabihin mo, maparam nawa ang aking kaarawan. Wala na sanang Diyos na nagpahalaga na ako'y isilang pang muli. Pero nakaya ng Panginoon ng lahat. Amen? He can handle our honesty. Kaya mga minamahal ko, hallelujah. Ganyan ang mga Panginoon. Naunawaan tayo. In our most vulnerable time, ika nga. Na kapag tayo po, mga minamahal ko, ay nakakaranas ng mga ganitong, mga minamahal ko, hallelujah, kadalamhatian. Mabibigat, mga minamahal ko, na pagsubok sa buhay, nagre-rebelde tayo kadalasan. Kini-question natin ang mga Panginoon, bakit ako, ang dami natin mga whys sa buhay. Pero God can handle it. And even commended Job, mga minamahal ko, for his candidness and openness. Talagang mga pinuri pa niya si Job sa kanyang pagiging totoo, matapat, at mga minamahal ko, bukas ang kanyang kalooban sa kanyang nararamdaman. Amen? Pinagalitan nga niya yung mga friends ni Job, mga minamahal ko, na talagang walang ginawa, kundi mga minamahal ko, talagang mga minamahal ko, hallelujah. Talagang ipaisip kay Job, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang mga minamahal. Hindi siya dinamayan talaga. Hindi sila naging totoo sa kanilang kaibigan. Amen? Amen? Kaya naman mga pagkatapos, mga minamahal ko, ng grabing pagsubok,
ang nangawala kay Job ay pinalitan ng mas higit at higit pa, mga minamahal ko, hallelujah, ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Kristo. So, mga minamahal ko, hallelujah, 5 kapamaraanan na kung ating isinulat. Ano yung number 1? Oh, nakalimutan na. Fix our thoughts, our attention to God. Number 2, mga minamahal, do not isolate. Number 3, hope in God. Number 4, choose to rejoice. And number 5, pour out our feelings to God. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po yung senaryo, mga minamahal ko, na isang magulang. Isang tatay, mga minamahal ko, hallelujah, na maaari pa ring yakapin ang anak habang ang anak ay nagtatantrums. Amen? Picture that out in our mind. Imagine that, mga minamahal ko, hallelujah. Yung batang nagpupuyos, mga minamahal ko, sa galit, binubuntal, mga minamahal ko, yung kanyang nanay. Pero yung nanay, nagagawa pa ring yakapin ang kanyang anak na nagtatantrums, mga minamahal ko, hallelujah. Ganyan ang mahal na Panginoon. Kaya niya tayong i-handle, mga minamahal ko, even our frustrations in life. Even our negative emotions, mga minamahal ko. Kaya mga minamahal, pour out our feelings to Him. Our true feelings to Him. Hindi tayo, mga minamahal ko, magiging rebelde sa ganyan. Nagiging tapat at totoo lamang tayo. We can even cry out to Him. Kung hindi na natin makaya, if the pain is unbearable, mga minamahal ko, di ba? Pwede tayong umiyak sa Kanya. Cry out to Him. Sabihin natin, mahal na Panginoon, hindi ko na kaya. Tama na. Save me. Because you are my rescuer. Because you are my deliverer. Sinabi ni Haring David, mga minamahal ko, sa kanyang mga sulat. Last verse po natin, mga minamahal ko, Psalms chapter 34, verse 70. The righteous cry, and the Lord heareth, and delivereth them out of all their troubles. Ang mga matuwid ay umiyak, at siya po'y nakinig. Itinutok yung kanyang tenga sa daing ng mga anak ng Diyos, at sila'y pinalaya sa lahat ng kanilang kabagabagan. Purihin natin pinakamamalabayan ng kindly. Read that verse. Mga minamahal ko, hallelujah. Sa Tagalog. Praise the Lord. Aklat po ng mga awit, kabanatay 34, talatay 17, ito pong nakasulat. Ang matuwid ay nagsidaing at dininig ng Panginoon at iniligtas sila sa lahat nilang mga kabagabagan. Amen. Purihin, mga minamahal ko, pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. We can cry out to Him. Amen? Pwede tayong umiyak. Kailan tayo huling umiyak sa mahal ng Panginoon? Na para bagang mga bata, mga minamahal ko na naglalambing. Amen? Lately, baka hindi na po natin nagagawa. Kung minsan kinakailangan po natin mga gawin itong mga minamahal ko, iparamdam natin sa Kanya that we are His child. Na wala tayong magagawa. Tayo lamang may umaasa sa Kanyang masaganang provision. Umaasa lamang sa Kanyang kahabagan. Purihin natin pinakabawal ng Panginoon. Isa pang nakakalimutan natin na magpasalamat. Ang hirap gawin, Brother Noel, in all circumstances. Sinabi ng 1 Thessalonians chapter 5, verse 18. Give thanks in everything. For this is the perfect will of Christ Jesus concerning you. Ang hirap. Pero mga minamahal ko, mga minamahal ko sa mga kapamaraanan para mapagtagumpayan natin itong depression nito. Pasalamatan natin siya. Maging mapasalamat din tayo.
Mahirap ang bigkasin. Sa bagay mga minamahal ko, ang sabi nga nila, ang hirap gumiti. Habang punong-puno at tikmak ng luha ang ating mga mata. Pero mga minamahal ko, God is in control. Nasa kamay tayo ng mga Panginoon at hindi niya tayo iwanan, hindi pababayaan kailan. He will never leave us nor forsake us. God is God. Siya ay Diyos na nagmamahal. Siya ay Diyos na hindi iniiwan ng kanyang mga anak. Ako yung naririnig. Hallelujah. Sa panahon ang katanungan ito ay mahirap mabigas. Turuan mo ako kung paano maghanap sa panahon ito ay The times. aking hinahanap. The word thank you is hardly uttered by Christians. Suliran, Yun ang sinasabi ng awitin. pumapatak ka lang niya. Hallelujah. Parang bagyong Hallelujah. Hallelujah. alam ko, O Diyos, sa Sa kabila kabilang nitong dilim, sa tulad may araw turuan mo ako, O Diyos, sa pasasalamat sa panahon katagang ay mahirap mabigas. Turuan mo ako kung paano maghanap sa panahon ay aking hinahanap. Turuan mo ako, O Diyos ng pasasalamat sa panahon katagang ay mahirap mabigas. Turuan mo ako kung paano maghanap sa panahon at tuwa ay aking hinahanap. Hallelujah. Sa panahon Minsan nakakalimutan namin ito ay mahirap. how powerful Turuan mo is God that we're serving. kung paano maghanap He's in sa control. panahon ang tuwa ay aking hinahanap. Madalas tayo nagre-reklamo. Umaangal. Lord, I don't deserve this. Lord, sa iba na lang. Bakit ako pa? Bakit ako nakakaranas ng mga trials na katulad dito? It's unbearable. Bakit ang anak ko pa? Tinuruan ko naman siya ng tama. Bakit nagre-rebelde ngayon? Mga masasakit, mga minamahal ko na mga paalala. Pero sinasabi ng mga Panginoon, kaya mo yan, anak.
Hindi naman kita iniiwanan. Pakiramdam mo lang, wala ako sa tabi mo, pero hindi kita iniiwanan. Kung kailangan mo ng word of assurance, ang daming bersikulo na mababasa mo. Na magpapaalala sa iyo kung gaano ako katotoo. Malang hindi naman kita bibigyan nang hindi mo makakayanan. Pero kapag hindi mo na kaya, tumawag ka lang sa akin. Inaantay ko lamang you're crying out of hell. Yung sasabihin mo, hindi mo na kaya. Lord, hindi ko na kaya. Tama na. Ako, o Diyos ng pasasalamat sa panahon ang katagang ito ay mahirap na bigyan. Turuan mo ako kung paano magalak sa panahon ang tuwa ay aking hinahanap. Sa panahon ang tuwa ay aking hinahanap. Purihan natin ang pinagawa mo ng Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Inalaala ko lamang sa inyo mga minamahal that no Christian is an island. Saan tayo, mga minamahal ko, hinahanapan na pala Panginoon? Minsan doon sa pagdamay. Akala natin mga minamahal, porkit Kristiyano, elder naman yan, malakas yan, ordained preacher yan, matatag yan. Pero hindi nyo alam, may mga kanya-kanyang dinadalatpasan ang bawat mananampalataya. Akala nyo simple lang ang tumayo rito. Pero yung mga inatasan, mga minamahal ko, nang medyo mabigat, mga minamahal ko na atas at tungkulin, kinakailangan po natin silang ipanalangin. Dapat makareceive sila parati, makatanggap sila parati ng words of comfort galing sa atin. Yung simple handshake, huwag nating ipagkait. Pagtapik sa sarili, pag-aakap, pangumusta, huwag natin ipagkait yan. Sapagkat dala-dala natin yung tinatawag na Jesus healing touch. At kung ayaw natin ibigay yan, bakit ka pa binansag ang anak ng Diyos? Hindi mo naman pala kayang pangatawanan. Hindi mo kayang magbigay ng pag-ibig na galing sa Kanya. Pagtamay. Claim na tayo ng claim na mahal natin ang Diyos. Pero itong kapatid natin na nangangailangan ng ating paglingap, pag-aaruga, pagtama, hindi natin magawang damayan. Nagiging superficial tuloy yung ating pag-claim na mahal natin si God. Mahal natin ang Diyos. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talaban sana tayo na mga pag-uusap na ito. Sana'y tumusok sa kailaliman ng ating mga puso ang mga pangungusap na ito. Magpanalanginan, magpalakasan ng
ating bawat isa. Sapagkat hindi natin alam. Para hindi lamang nagsasabi yung ating mga kapatid. Pero mga minamahal ko, deep inside, mabigat ang kanilang mga dinadala. Purihin natin ang pinagawa, mahal ang Panginoon. Hallelujah. Tayo lahat mga minamahal ko, hallelujah. Isama-samang dumulog sa trono ng biyaya natin, pinagkamamalampay. Manalangin tayo. Manalangin po natin mga minamahal kong patuloy na kalakas. Kalusugan natin mga minamahal Evangelista Weldista Dalben. Sampu ng kanyang mga mahal sa buhay. Ating mga minamahal na mamanggagaw. Especially ating beloved ordained preacher. Na nangangailangan ng pagpapalakas mula sa atin. Sabi ko nga sa inyo, simpleng pangungumusta. Simpleng tapik. Simpleng mga minamahal ko, hallelujah. Na pagkausap sa Kanya ay malaking bagay. Purihin natin ang pinagkabamahal, Panginoon, hallelujah, hallelujah. Manalangin tayo, dakilang Diyos, sa mangbanal makapangyarihan sa lahat. Mahal ang Panginoong Isus sa habong ito. Wala kaming ibang inuuna kundi ang kapakadan ng aming pumbalan na iglesyang patuloy na kalusugan. Maraming mga taon. Hallelujah. Para sabi mo, minamahal Evangelista Weldista Dalmeda, 10 ng kanyang mga mamahal sa buhay. To the whole beloved Dalmeda children, mahal Panginoon, maging aming mga minamahal na mamanggagawa. Maging ang aming mga mahal sa buhay. Mga kapatid na hindi namin nakakapiling sa paglilingkod na ito. Aming silang ipinapanalangin, mahal Panginoon. Na sa kanilang yung iba yung lingap, pag-aaruga at pagmamahal. Ang kalakasan na nagmumula sa iyo. In Jesus' name, amen and amen. Hallelujah, hallelujah. Ipatong po natin mga minamahal ko ang ating mga kalihang kamay sa parte ng ating mga karamdaman habang ating mga kanang kamay ay nakapatong po sa ating mga ulunan. Isipin po natin na ating mga beloved evangelist Weldista Dalmeda nag-lay hands po sa atin. Sabay-sabay po natin i-cast out ang mga demonyong mga problema, mga karamdaman, hallelujah, na nakaka-apekto at umaatake sa atin sa ating mga paglilingkod. Hallelujah. Dakilang Diyos sa magbanal. Pagkamangyarihan sa pangalawang pinakababal ng Panginoon. Hallelujah. Sa pangalan ng panalangin. Yung tao nilang isa na beloved evangelist Weldista Dalmeda, sama-sama po namin itinataboy, sinasaway, anumang uri ng demonyong karamdaman, demons of diabetes, heart disease, leukemia, TB, skin diseases, prostate cancer. Di ba yung mga kahirapan ka sa atin na mighty name of Jesus. Depression ka out in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Be healed right now and be blessed in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. The top of our voices, let us all shout 3 times. Huwag magbibiro mga minamahal ko. Sabay-sabay po tayo. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the mighty name of Jesus. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Tayo po'y darako sa ating mga mahalagang announcement. Narito po ang ating mga beloved elder, beloved brother Alvin Reyes, para tayo po'y pangunahan. Praise the Lord.